papunta? Kasi kapag mag-metro tayo, pwede na ba yun? Okay. Eh, di dapat nag-book na tayo ngayon. Hindi na natin kung meron ka para mas Friday. Gala kami. Holiday. Bosabos! Alam. Thank you. Al-Nasser Leisure yan. Where is it? Siyempre. Hindi, minumber ang tibangan. Mm. Al-Nasser. Katawa yun dyan ng kakibay. Katawa ni Wai. Leisureland. Wala ka? Dito na, wala akong lima. Oo ka. Sandaan. Ay, kiki mo. Karaoke every night. Where is that? Drop me. Leisure Cafe. Where's the, ano sa may entrance? I'm not sure. It's okay, hanapin na natin. Or Al Nasser Assi. Ayun no. Yung Leisure Land eh. Ah. May entrance. We're here! Automatic. Sorry naman. We're here! Kaya, Hindi, I thought they're going there. Also, they follow me. Oh my God. follow. You follow you? But, Hindi lang she mo did kami not follow. follow me. Oh. The door will not follow you. Pati kasi labas mo, dapat hindi ka dun lalabas. Saan ako lalabas? Doon sa amin. Pwede naman doon. Kasi Init? daan yun eh. Ang init ng gala namin. Yung penguin. Kasama ako nakatayo. Sa gitna ka? Kala ko ba ano ka, magpipicture ka? Tapos ito yung sasalubong sa'yo. Mga penguin. Please close the door. 7 p.m. pa daw. Ang next, Magkano yung ice cream? Ice cream. Anong oras na ba? 7 at 5 pa lang. iba ride pero 7 pa daw available. Yung 7 pa available tapos alas 5 pa lang. Ayan o, alas 5 pa lang. Wala nang reserve. Eh, baka... Si Rhea ayaw kakampi si Samantha. Kami daw kampi ni Samantha. No. Sila daw magkakamping dalawa. Sige sir, balang ura ko eh. Sino kakampi ka? Dalawa kayo syempre. Hindi nga Rhea and Sam nga eh. Sam, dalawa tayo. Dalawa tayo. Score! Sa amin dalawa ni Sam. 38. Rhea and Giselle, 35. Yarn!
Ah, di ba? Sana lang. Last round. Saka na naman sa gilid. Pilit talaga focus na. Oh, yun o. Ikaw na, Sam. Wala pa natin kayo. Hawakan mo ba yung ano? Tapos mo ng zoom. Done! Team Sam! Abhi, Yeah. what Abhi? 4 months to pay. Installment, no interest. 4 months to pay. This meter fare. Huh? Meter fare, you don't have money. 4 months to pay. 4 months you pay. No, there is a application now. If you go to store, if you want to buy any items, let's say if you want to go to Carrefour, okay? Okay. So it's 4 months to pay any kind of amount. Ah, No? Lala, will pay ha? No card. Accept no card, no? no card accept. Donald card doesn't have Fulus also, kuya. Sabi mo naman. Nagpunta sa Borgiman Mall. Ako natawa kanina. Picturean niya sa Tulad mo daw. Ano ba sa ito? Ito? Chicken muna, mamaya na yung pizza. Mali ata yung tin nila. Yun yung, ano yung barbecue, di ba? Hindi yung barbecue. Hawaiian. Parang in-order na natin ito yung mga Huli. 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 Sige nga. Hindi, magtinidor ka. Bakit inamoy mo pa? Taas! Taas! Baba pala.